silent. Ang ginigiba kayo nilang silent, arog lang kayan, tapos tinututok lang nila kung silent, hinahayaan lang. May ano lang siya, ano. Problema Pag-ano sa siya, cellphone ko pag-ano eh. ng ano, moderator. Kunyari malag siya, palagin mo para ay maglalaro. Moderator niya. Moderator. Search mo na. Pickle, fishy. Mabasa mo yan pag ano. Ayun na pala, Mga nag-pop up. comment. Oo, ma-pop up din dyan. Mataas yan. Ayun na pala, nagka-problema yung cellphone ko. Hindi na makita. Mahal yan, LCD. Ako na lang siguro maribay pag nagkapera. Mahal kaya dyan. Pag sa daring order, mga sa 1,000 plus lang yan. Pag dyan ka mapag-ibo, naabot Mga 2.5, hanggang 2,500 na 3,000. 3,000. Yan, comment ako. Comment. Kamusta host? Ayun na, wala kang moderator. Yan, pag moderator ka, click mo lang siya sa pangalan. Add as moderator. Ayan, add. Madudumanan siya sa ano. Tapos, may pagpipilian ba yan doon? Hindi lang nasa baba. Standard. Pero ako lagi ko sa ko. Pwede ako magkano. Pero pag yung normal lang, sa baba lang. Kasi pag sa taas, pag kunyari iba, pwede nilang karawan kung ano mo mga pwedeng tanggalan ng jacket, pwedeng i-hide. Kaya parang pag minsan sa mga ano ko, nawawala na ko mga jacket sa inyo. Hindi itong sana lang, itong standard moderator mo lang. Hindi ka baga naka ano, moderator. Ang wala. Pero nilagyan ko na. Pag nag-comment Giraray, siya ka Mautro lang na. magkakaano. Ay, pag nag-comment pa na. Ay, gano'n na yan. Yan na, meron na. Kaya lang yung nakatutok. Pwede mong ano yun eh, pang backcam. Kaya pag may nag-chat, pwede mong kausapin. Hi, hi. Yan, naka-live ka na. Yes, yun, nakikita ko anong oras. Naka 2 minutes. Kung kaya mong pahabain hanggang ilang oras, maganda. Kung may papasok. Kaya maging itutok mo. Ikaw, kung capture na mas maganda sa may gumagalaw. Sa manok. Parbo lang. Parbo lang. Pwede mo yan, nakaharap lang ka rin. Tapos check mo lang pag may nag-comment. Ano mo na lang. Gaw gambusit ka pa na. Oo. Ayan. Yaw na yun dyan, isusunod mo ng para na. Nagabang ko ang utang ko. Wala naman lang. Dua malang dumating yung dito. Oo, diba? I-open mo parang. Anong ano? Kaya na parang tanda mo. Nangyari, mag-gulay baga. Kaya magkakasip. May ka-difference kaya ano ko eh. Cellphone ko eh, sa bangyo lang ni. Pindot mo yung plus, diba? Ni plus sign sa baba. Ayun, ano ko na yan? Go live. Go live. Hanggang ano lang ako, tight ticket. Go live. Tapos yung title mo, malagay ka ng title. Yung title. Gagawa ka ng title, pamisa mo. Tapos, katapos niya, bago lang magawa ka na. Ayun, yun yung audience. Sa audience. Yun. Duwa man lang yun ano. Yung gigibaw mo dyan sa audience, piliin mo na yung pagduwa. No, it's not for kids. Kasi dawa ako, pwede magano. Ibabak mo na nila. Ayun. Wala akong title. Tapos, sa thumbnail, pwede kang mag-picture mo nga. Mag-picture ka. Pwede kang kung gusto mo maganda yung thumbnail, mag-picture ka. Ngayon, pag na-picture ka na, pagdating mo itong ganda. Nahanapin mo na, i-upload mo siya. Upload thumbnail. Pipilitin mo na itong lapis. Saan sindutat pag ano, naiiling sindutat? Di lang sila nagkape na. Kasi may logo lang sinda na kanya. Hindi Yung nagtatalong sinda, may nagano. StreamYard naman to. Ay, sa ano, sa ano, sa laptop. upload ng mail. Pipicture mo na. Yan, napili ka na kunya. Subago din namin.
May ano ko dyan, may laptop ako dyan, kaso may yung ano itong charge siya, pang-charge. Yan, pag nagawa mo na yung mga yun, yung sa title, sa itong audience, tapos tapos ito nasa sa audience, maliit yan si 4K, not tapos yung thumbnail. Pwede ka mag-picture muna, tapos i-set mo din. Upload. Pag okay na lahat, pwede ka mag-live. Ay, itong ano, ibig sabihin, itong thumbnail na to, pag nagbukas sila, ito may ulit. Oo. Gaya itong upload. Ayan, live na talaga. Oo, live yan. Yung si thumbnail. Sa thumbnail, iyon na itong may ulit. Yung lahat pa. Pag nag-search sila. Picture ka muna sa Yan, dagat mo. Yan, ano ko Picture ka muna para mapanood yung lamig mo. Yan, ano ko pala sa ano. Ayun ang nilagay niya kanina. Ay, sa ano na sa team ko sandali. Yan, ano ko pala. Para magdumaan na sila. I-profile ka na Oo, ngayon. dati i-picture kayo yung yung kamo-kamo. Ayan, team ko pala yan. Ayan, ano. Group mo yan sa Batangas. Ano na yan, ano, Kijato. Idol Jacker. Namit mo na si Idol ko. Hindi mo ko nagja. Yan kay babati ka sa Cebu. Yan ka baga dyan ka to. Tigig diyan pa kami ano, minsan. Pag-harap ka na yun, pwede kang kunyari, may pinag-uusapan kayo, ano. Pwede kang mag-mute. Mute. Mo lang, pwede mo. Ganun lang, pwede kang mag-mute. Ay, ano mo na lang, mute mo na lang. Mute. Private niya.
yun. Ray RNY channel. Bijak ito. Hello po. Sino yan? Ate mga yan po watching from Kuwait. Kuwait. Good morning. Daan lang po sleep nami. Ano na lang moderator. RNY. Ilagyan natin ng moderator. Hindi na malagyan. Pag minsan ba kaya hindi siya nalalagyan. Pag nag-comment giraray, siya ka mo lalagyan niya. Yan, ayaw na eh. Dapat pagpasok mo. Pagpasok giraray sa akin, napipindot. Ayun na. Okay na pala. Get quoted. Eh, nakatambay pa. Nandiyan pa. Ayun o. Naka ano. Hello po. Pakita ka. Kahoy. Siriririr. From Kuwait. Kuwait. Hello po ma'am. First live. Maano pa, sishare ko pa yun sa ano sa group ni. Mahilig yung limang kasi. Palag ka para makuha mo tao mo ah. May live shoutout po sa inyo dyan. Yun, sabi ni ma'am RNY. May jacket pa po kasi. And kaya maririnig ka dyan. Hindi siya nakamute. Pag na-mute ka, digdi lang. Tapos, pag sa backcam dito. Ah. Hindi po sa jacket. Pag may ano, minsan, kausapin mo kuya. Nakaroon mo yun, di pa talaga sana yan. Bago lang. Dati, nakalang tao ng gusto ko din kasi nag-aabot yung 6,000 ang video po. Kung hindi may gusto ko mo gano'n. Tapos ka itong biging bawas sa manok. James Kipi. Yan, patambay naman po ma'am, RNY. Dalawa na. James, Kipi, shout out. Moderator. Wala na ulit. Hello. Yan, tapat ko naman talaga. Walang tapat siya. Bumagsak sa 1.7 niya. Nagano ko ng tabang sa mga kilala ko, mga nakilala. Na ano, 1.7 ngayon, ano siya, 1.9. nagkalawag ko nga ako sa grupo ito kang ano, mga susursubon. Kaya lang, grabe ang ano, pipinasan mo. Mga, ano, Si pero talagang Yan ka tao, kung makakulab na sa tama. pwede siya nagtataosin ng 1,000 ano, banana. Kung makakulab na tao, mga binakros kami. Ay, si ano? Igor. Si Jan Igor, dati, nagpo-friend ko lang yan sa Facebook. Tapos, nagpo-post ako ng mga sira biliga. Ikaw lang niya ko. Magawa ka by ano, Facebook, ay YouTube, para makilala ang ano mo, ang pagkakawin nyo. Pero pag nakapunta ako dyan, sasama ko sa inyo para natin yung pagkakawin nyo. Ay may nagjibo naman sa kuya YouTube.
Oh, 1, 2, 3. Hello po. Hindi ka nalog dito. May jacket na kayo. Sir Kapanday TV. May morning.
pagaling dito sa padyak. Pares man ang bukayan. Tula. Kung sa padyak na lang binagaling do. Hindi po. Good morning po. Maganda talaga ako. Ha? Ma'am Lan, good morning. Subok lang mag-live. Maganda talaga ako. Amen. Good morning po. Nagsubok lang po mag-live para daw sa What's Hour. Dito po malakas ang hangin sa amin. Saka ang lalaki ng alon. Tabing dagat. Kabagat po kasi dito. Dito rin lakas hangin at nga po, hindi natin alam kung kailan siya magkakalma. Hindi pa rin makalaot. Grabe ang alon dito. Hindi ko pwede magpakita. Nahiya pa ako magpakita. Silent muna tayo mga kapising.
Hindi po makapakita. Luluto po ako kasi. Busy. Luluto dito. Salamat po sa patamsak. Ma'am Ann. Ma'am Ann, support. Good morning po, Ma'am Ann. Idol, salamat. Maganda talaga ako. Pa-jacket mo. Meron na pong ano, si Ma'am Ann. Ma'am Ann TV 143. May jacket na po yan.
Hangin lang po dito ang maulan. Ang maganda. Sobrang lakas ng hangin. Tapos yung alon sa tabing dagat, lakas. Balinoy. Balinoy. Tapos sobrang ka sa tago. Basta, basta pinasaka yung ulit. Yun lang yan. Bawat pamakaya no.
Good morning po, Kapanday. Ay mo sama po, ngayon lang nag-live. Nag-aaral mag-live. Sabay nagluluto.
Salamat Ma'am Rachel sa patamsak. May moderator ka na po.
Good morning po, Punjay.
Thank you, Mang Chris, sa patamsak.
Yun ni Ariola. Thank you po sa katamsak nyo. Yun. God bless po. Ngayon lang Ma'am Chris nakapag LS. May pumunta sa akin dito si TDR TV PH. Siya na nagturo sa akin mag-live. Si Ma'am Lynn, tinuruan din ako ni Ma'am Lynn Katap. Yun ang bigay sa akin ng 100 watts a hour. Tinuruan din ako Ma'am Chris. Okay po Ma'am Chris, maraming salamat po. Ready kaya ito Ma'am Chris? 5 hours? Pabuting ka ng 5 hours. Wait. Hindi pa siya magayon. Magayon talaga. Ganito. Magayon.
Maraming salamat po sa pagbisita.
Ano ang pangungay mo? Kita mo sa Three hours.
Salamat po, Mantonik. Maraming salamat po sa patamsak. Shoutout po sa lahat. Maraming salamat po sa 15 tamsak. Salamat po sa pagpunta. Maraming salamat, Ma'am Tony, sa pagtambay.
Opo Ma'am Tony, watch hour na lang po ang inaano ko. Kulang po po ako sa watch hour. Maraming salamat po Ma'am Ann sa pagpunta. Ngayon pa lang po natuto mag-live. Kala ko po umuwi ka po sa probinsya niyo, Ma'am Ann. Ah, punta po ng Batangas, nandun na si Ma'am Lynn. Galing ibang bansa, umuwi, nag-live, nagkikapanday.
Kadikit mo pa hindi ko sa ito. Thank you po sa 16 thumbs up.
Thank you po, Ma'am Lane. Kagigising lang yan ni Ma'am Lane. Andito ka agad sa live ko. Thank you po sa suporta. Ay gising lang yan ni Ma'am Lynn. Nandito na kagad sa akin. Unang live ko kasi ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you po, Ma'am Lynn. Almusal muna po kayo. Yan po si Ma'am Tonit, mabait po yun po yan. Mga nag-charity po sila. Ma'am Lynn. Very supported din po yan si Ma'am Tonit sa akin. Pakabait kasi. Oo nga po. Gawin ko daw 5 hours. Para mahaba yung live. Ngayon pa lang po kasi nag-live. Para mahaba ang live ko ngayon. Para pag natuto na ako, baka maya ng live ko. Kahit sa ating gabi naka-live. Okay lang naman po yan, Ma'am Lynn, no? Kahit 5 hours, unang live.
Ay, na morning po. Thank you po sa suporta. Na. Salamat po. Yun. Meron na, busy na yun sa ano niya. Ang dami niya ng followers. Okay po, Ma'am Lynn. Ingat.
Thank you po, Ma'am Ami. Nakapag-live din, Ma'am Ami. Kanina pa umaga, nagpaturo. Hanggang ngayon. Mag-aano na ako, magpo 4 hours na. Abutin ko ng 5 hours. Na po oras. Hello po, Ma'am Edna. Thank you po sa pagpunta. Happy Sunday po sa lahat. Salamat po, Ma'am Edna.
Thank you din po, Ma'am Edna, sa suporta nyo. Unang live ko pa lang po to. Kaya nangangapa pa. Lapit na mag 4 hours. Di ba man? Salamat po sa pagtambay, Ma'am Tonet, Mami, Edna. Thank you po. Naka-live ako sa YouTube, pa-like ka mo talo. Naka-live ako sa YouTube, mag-like ka mo. Mag-like lang kami. Kaya nga ni, naka-live kaya ako sa YouTube. Ganyan pala ako nag-live.
Mag-like lang ka, naka 4 hours na ako naka-live. Yeah. Salamat. Salamat po Ami sa pagtambay. Thank you po sa suporta. Mga Edna, Antoinette, mga Ami.
Hello po, Ma'am JJ. Maraming salamat po sa patamsak. Maraming salamat po, Ma'am JJ. Patamsak. Thank you po sa 21 thumbs up. Maraming salamat po.
Nag-live ako sa YouTube. Nag-live ako sa YouTube. Kung tamsak ka naman, mag-like ka. Oo, nag-live ako sa YouTube. Mag-like ka lang naman, tapos mag-comment ka, okay na yun. Ha? Sa YouTube, bukas ako itong ano ko, YouTube ko, para mailin mo itong live ko. Mag-like ka lang naman, tapos comment. Nagla-live ako, 4 na oras na ako nagla-live. Naka-live ako sa YouTube. Magkano ka doon mag-like ka doon. YouTube, wag naman ka sa YouTube ko. Tapos, lupa, ipasa ko sa iyo mga leg. Ha? Ipasa ko ang link. Meron mo na. Bicol Fishing Adventure. Papasa ko ang link sa Bicol Fishing Adventure. Ganyan pala ako nag-live. Nag-ano na kaya ito. Nagbubulo na ako ng ano, WhatsApp para makaano na. Ano nila. Ngayon, may trabaho ka mo, linggo. May trabaho ka mo, linggo.
Thank you po, Ma'am Ami. Antoinette, maraming salamat po sa pagtambay. Maraming salamat po sa 21 tamsak po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Malapit na po ang mag-in po. Kalating oras na lang. 5 hours.
Thank you po, Mama Ami. Maraming salamat po. Kalating oras na lang po ako. 5 hours na. Ma'am Tony, maraming salamat. Okay.
Salamat po, Ma'am Ami, Ma'am Tonet. Yung 10 minutes na lang po. Maraming salamat po sa pumunta. Ma'am Digna, kay Ma'am Ami, kay Ma'am Tonit, kay Ma'am Ann, 143, kay Ma'am Ann Waray, kay Kapanday, Ma'am Lynn. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. 20 minutes na lang po. Papaalam na po ako.
Ma'am Chris, maraming salamat. Malapit na po mag-in. Malapit na po mag-out. Pakailam na po. Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa aking unang live. Maraming salamat po. Iwan siya. Tapos iwat siya. Iwat ko na talaga. Sibo, Ma'am Tunit, ilang minuto na rin lang po magpapalam na din po, Ma'am Tunit, magpa 5 hours na din po. Salamat po sa pagpunta, Ma'am Tunit. Ma'am Chris, maraming salamat. Ma'am Ann at Ma'am Digna, maraming salamat sa inyo. Ma'am Lynn, Inday din, Ma'am Ann Maray, Kapanday, si Ma'am Ann, Ma'am Portry, maraming salamat. Lapit na po magpaalam. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa aking unang live.
Maraming salamat po sa inyong pagtambay. 6 minutes na lang po, magpapaalam na po ako. Parang 5 hours na rin po ito. Pag-minutes na lang, maraming salamat sa lahat ng pumunta.
Paminita lang po. Maraming salamat po sa pagpunta. Ma'am Chris, Ma'am Ann, Ma'am Ami, Ma'am Tunit, Ma'am Lidna, Ma'am Ann 143, Ma'am Anne Waray, Ma'am Lynn, Kapanday, Ma'am Rose. Maraming salamat po sa inyong pagpunta at pagtamsak. At sa lahat po ng pumunta. Idol, maghihin na ako, Idol. 5 hours na. Maraming salamat sa tulong pag live. Ilang na lang segundo. Salamat tayo sa pagpunta. Habol pa. 5 hours na. Maraming salamat po sa lahat. Hanggang dito na lang po ang live. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Bye bye po. Maraming salamat.